So guys, good afternoon sa ating lahat. So sa mga nagtatanong kung ano bang pwedeng ipalit na clutch lever sa stock lever ng XTZ125 at kung magpakalkal kayo ng tambutso at kung anong tunog. So ngayong hapon is ipapakita ko sa inyo kung anong ginagamit kong clutch lever para sa XTZ125 at sound check naman sa tambutso na pinakalkal ko. Okay, so let's go. Let's go. Tignan natin yung motor natin. So ito na guys. So, ang ginamit nating clutch lever guys kasi napunit yung sa akin. Ito ay ang clutch lever ng STX. So, XTX. So, Yamaha pa rin siya. So, sa mga nagtatanong kung anong pwede palit kung ito ay mapunit. So, pwede po tong STX sa STX na clutch lever. Plug and play po yan. So nakikita ko sa ibang comment na pag STX daw, ang ginagamit ng clutch lever is magga-grind ka pa daw. Nung binili ko tong clutch lever ng STX is wala na akong ginawa. Plug and play na po yan. So, mabibili mo siya ng isa sa halagang 100 pesos. Kung dalawa, syempre 200 pesos. So, yan. So, ngayon, yung tambutso ko is stock. Okay? So, stock yung tambutso ko. Pero, pinakalkal ko na siya. So yan, lumaki yung butas niya. Alright, so isa sound check natin para marinig nyo kung anong tunog. Oy, yung susi. Sound check tayo. So pinakalkal ko to, bayad ako ng 900 pesos para dito. Okay, so pakinggan natin. Okay. So yun lamang guys. Don't forget to subscribe and hit the notification bell for more videos. Okay, so let's go. Bye.